ito manang pasing. Manang kung pasing. Kapit po naman ito. Manang pasing, Arturo, Terik, Init, Terik niya. Ini na dagat. Kata tinunang ako sa anak ko. Talaga, ayaw ko yun. Menudo can okay? No. How many? 1, 2, 3, 4, 5. Kamu ada tak? No. Ada no. Kucun kawali. Right. Nerdraan. No. Alam din agad Apa ya? Video lang eh. Narrator tanong ka Ano video lang eh. Ano malipatan tiro pa da. Ya. Wala. I-identify mo ito mo nga. Sabi niya picture lang ito, ma-identify mo. Ano, dapat picture mo kung ako matinagan ka na. Siya latawit. Special. Hello. This is the homecoming of Bonifacio Dano and Regula Lopez. This is the party that we are providing for the town of Ilocos Norte. Ay, Ilocos Norte. For the prayer. Loyon. Prayer, yeah. Ilocos Norte, La Union. Laon. Nagilian Laon. Nagilian La Union. Nagarat. Pero Erwin, ako matutlang Pilipino mo niya dagat. Correct, kasi Pilipino matin nga. Si Blenzen. Kaya matay ti Kwato, Ilocana. Ay. Saan? Ano kali yung bunong? Ano yung bunong langit? Bunong, ano ka? Right. Ano ka? May meti bunong. Sabi mo tayo na dumak mo, maorsak mo nagbabaynak mo. Gusto nga eh. Dahan na dumay na eh. Ay, okay na. Ano na? Genuang lang ito, tareda, genuang. Masih kamu tega, terserbe.
Kaya, isan. Gano'n kaya? Yan tayo. Pwede ka, ante. Yun na, kaduda niya ulit ko dyan tayo. Napon no? Oo. Pagkalangit ang kamatay. Para may nagsama. Ito na ganyo. Ate na maganda magsa-magsa. Ate ay hampay. Ate ay galing isan. Ay eksperya ka mo ta? Eksperya ka. Nilipat ba pa na di simbaan, na di chapel lang kan. Kalpas na, kanam. Kalpas ko ni medyo madamati Talaga ito ah. pangaldawan. Ay, may kirwag man ikaw na yan rin. Eh, Oo, talaga rin. Talaga nga dapat eh, special. Ano ba niya? Talaga nga ako na. Bale dito. Napagkari pa siya rin yung terlak, kan? Oo. Gumagas kami dyan, di ba? Oo. Diba, pagpamit? nakapas talaga ng para may view. Wala, picture positive pa na na. Pwede lang. Sapa. Gusto pa rin. So,
Ako di ko na. Oh, camera now. Where are you going? I'm gonna camera. Huh? Ako na. Pusa kami dante. Dante ibing ay kwan. So dit ani ko ati bara iti anti ibing ano? Lingsat. Pusa kami manang. Ano? Oh. Awanda. Kaya pandayay. Oh, iya, kaya. Ah. Agak na siya ulit ah. Nanti pa ako maya. Ah, Nanti pa ako nasa albay mo. so siya ulit ah. Banyo. Manuela Colorado. Hindi, hindi.